Hi Kabeshi! Ang aga ko today. Good morning! I'm going to Stanley now. I'm going to Central first and then Jordan. I get up to Jordan and I'm gonna film the Dragon Boat Festival today. So see you in a bit. Sa Jordan house. I'm going to Stanley sa bus stop dyan sa baba. So makita ko ng overpass kasi walang tao. Okay, so mag-escalator ako pababa. Okay, see you in a bit. Stanley, nakasama ko sila dito pagkakain sa amin sa dagat. So, see you in a bit, Kabeti. Update ka. We're going to the beach where the boat is starting to race. Ayan. So, wala po akong kasama. So, nakisabay lang ako sa mga Pilipina na pupunta. So, ayan sila. Sila
natin sila. 爱不反正很累，这球动呢，阿曼不从已经从他那边打赢了。 Kailangan may pumwesto ako sa magandang pwesto para makuha ko yung magandang shot. Kailangan. So, sinusundan ko sila. Nandito na kami sa kahabaan. Pathway papunta ng beach kung saan yung dragon boat ay magaganap. So, see you in a bit. So, bababa ako dito. Ito pala, basic kagaling dito may free tea. Pwede ko order na nila. Kasi may libreng ka. Okay. Company. Ayan, kabeshi. Nagutom ako. So, kakain muna ako ng mais. So, ayan, nagbaon ako ng mais. Kakain tayo, mga kabesh. Wala akong tumabilan dito, mahal. Okay. Ayan. Baon ako na. Dami, diba? Natin ang pagkain. Siyempre, dito marami kang ginagawa. Nag-vlog ka. So, kailangan yan. Sarap ng pagkanta. Kailangan yung pagkanta. Ano nga sa manong sinin? Saan nyo nabili yan? System ko ito sa bahay. Mapakunin ko. Hindi ako dito. So, kaya lang mga best. Parang sila ni Manong gusto kong minit. Minsan-minsan lang. Sabi, saan nila bigay yung maliit na yan?
Tingnan ako sa Central. Ipakusin ko lang to. Hi guys, I'm going to Ali's dito sa Kenny. Ano daw, Town. Kennedy? Maraming mga Ali's na you can buy cheapest compared to Mongkok, Taio, and local. Can have the best deal you can have here. There's so many alleys on the side. So let's it's a sunny day, so I got the cheapest price. Weh. I've got, so see you in a bit. So I get this new shady. Shade na talaga sakit na sa mata, di ko kaya. So Hindi nga. bili ako ng cheapest price dito sa Stanley. O, di ba may remembers ako? Okay, see you. So welcome to the Stanley Bazaar. So let's see how. Tignan natin kung ano meron sa taas mga kabesi. So grabe kabesi. Hindi ko pinaya ng pizza sa baba. So syempre pa kakain ako, diba? Kumakain ako doon. Kain ako mag-isa. Ano nabili kong shade? Ang ganda. Ano nabili kong shade? For only 100. Ganda na, diba? Parang ako lang kumakain dito. Kaya masarap yung order ko. Ayan, kabesi. Kainan pala yung napasukan ko since gutom na ako. Lunchtime na. So, kakain ako. Twing! So, I have panda. Sayang mag-isa lang ako. Wala akong friend. Kayo, kasama ko naman kayo anyway. Right? Tingnan natin kung masarap yung na-order ko. Hindi ako marunong umorder by Chinese eh. So, tinignan ko lang. Vermicelli para familiar sa akin. So, mag-noodles lang ako. Yun lang alam kong order din eh. So, see you in a bit.